Kung tutusin, hindi na. Pero wala kang magawa. Ayaw talaga niya kumain. Pipilitin na kanya mga nila minamahal naman na, Papa, kain ka. Fasting ako. O, wala kang magawa. Fasting, bakit? Para sa kapatiran. Ganyan ang ating mga pastor. So kung mayroon man tayong tatawagin pastor, isa lang po ang karapatan patawagin natin pastor, ang ating mahal na pastor. Bawal po yung tinatawag na spiritual fornication. Yung pangangalo niyang spiritual. Mayroon kang tinatawag na ibang pastor. Isa lang po yung ating kilalang pastor. Pag tayo po itatawagin pastor, mangilabot na po tayo, kamakidlatan pa tayo. Amen. Masarap ka naman talaga tawagin pastor. Pero baka pag biglang magkidlat, tamaan ka ngayon. Karapat-dapat ka bang tawagin pastor? Hindi. Kukorreksyon natin agad. Pastor po, excuse me po. Brother lang po tawag sa amin. Ang amin pong pastor ay nasa Manila. Isa na po ang pastor. Tapos sabi ko, Pastor. Palapakan natin yung mahal na Panginoon. Dahil once natanggapin po natin ang katagang pastor, asahan po nyo, ang number 1 na harap sa iyo, ang katumbas ng kaharap ng ating mahal na pastor. Si Satanas, si Lucifer, sabi nyo, ay, pastor ka na pala. Sabihin niya sa demonyo na inutos siya, umalis ka na demonyo, ako nang haharap nito, pastor na pala ito eh. Kaya mo si Satanas. Hindi. Much is given, much is required. Tingnan mo yung nangyari sa Bicol, nagkaroon ng gawain sa Iloilo. Hindi pinakilala natin malang pastor. Ang mga membro doon ang kilala, siya ang pastor. Nasaan siya ngayon? Kick out. Wala na. So sabi ng Bible, nakakatakot. What profit a man if he gains the whole world? Pero itatapon ka naman sa lake of fire. Amen? Amen. Mas maganda pa, low profile ka lang. Hindi ka kilala. Pero sa mahal na Pinoong, espesyal ka sa kanyang pangingin. So, tumatalam na yata yung ating pangangaral. Nagugulat kami. Every week talaga yan. Paso na sa amin yan. Hindi ko alam kung sino. Ayaw ko namang alamin kung sino. May tricycle na pupunta din sa pastoral. The other week, anong dala natin, Chris? Anong dala nung the other week? Pansit at saka ano? Bukorol. Ha? Kumusok ng bukorol, di ba? At saka malaking nigo ng pansit. Sabi namin sa tricycle driver, sino po nagpadala? Basta ba, tinuro lang itong lugar nyo, padala daw dito eh. Sino po nagpadala? Ayaw magpakilala. Kung minsan, padala ng Diyos, i-timing na may Bible study sa Rizal. 100 pieces ng Diyos at saka yung biscuit. Dito rin namin sa Rizal. Sino nagpadala? Basta pinadala lang dito, galing Mariton. Dito daw yung nagpadala. Natututo din. Hindi sila kilala, pero sa mata ng mga Pinoy, kilalang kilala sila. At patuloy nilang ginagawa ito dahil naramdaman nila sa kanilang puso, grabe yung pagbabago ng naman. Diba? Katulad ng sinabi nung nagpatuto kanina, after baptism, nilakad niya yung lugar na yan para doon sa lumutang sa amin. Sa isip niya, mas matindi pa sa syarap to. Mas matindi pa sa marijuana to. Gaan-gaan ang pakiramdam mo. Ha? Pagtingin sa marijuana, wala na yan. Pagtingin sa buo, wala na yan. Pagtingin sa armas niya, walang kwenta yan. Mayroon ka natuklasan. Presensya ng mahal ng Panginoon. Sabi pa nga ni General Taginod, bakit sa iyo, Brad? Mga membro nyo, taas ang kamay, sumisigaw. Ano bang nafe-feel nila? Anong nafe-feel nila? Hindi mo mapigilan yung kanilang hiyawan. Yan yung na-feel ng isang lumpo.
Pakibasa sa Acts. Palitan natin. Acts chapter 3. Kung niya tulad kamali. 1 hanggang 10. Sa mga gawa, sa 3, 1 hanggang 10. Si Pedro at si Juan nga ay nagsisikanhik sa templo ng oras ng pananalangin na ikasyam. At isang lalaki na pilay, buhat pa sa tiyan ng kanyang ina, ay dinadala roon, na siya'y inilalagay nila sa araw-araw sa pintuan ng templo na tinatawag na Maganda, upang manghingi ng limos sa nagsisipasok sa templo. Ito, pagkakita kay Pedro at kay Juan na magsisipasok sa templo, ay namanhi upang tumanggap siya ng limos. At pagtitig sa kanya ni Pedro, na kasama si Juan, ay sinabi, "Tingnan mo kami." At kanyang pinansin sila na umaasang tatanggap sa kanila ng anumang bagay. Datapwat sinabi ni Pedro, "Pilang at ginto ay wala ako. Datapwat ang nasa akin ay siya kong ibinibigay sa iyo. Sa pangalan ni Jesucristo taga Nazaret, lumakad ka." At kanyang hinawakan siya sa kanang kamay, at siya'y itinindig. At pagdakay, nagsilakas ang kanyang mga paa at mga bukong-bukong. At paglukso, siya'y tumayo at nagpasimulang lumakad, at pumasok na kasama nila sa templo, na lumalakad at lumulukso at nagpupuri sa Diyos. At nakita ng buong bayan siya'y lumalakad at nagpupuri sa Diyos. At nangakilala nila na siya nga ang nauupo at nagpapalimos sa pintuang maganda ng templo, at sila'y nangapuspos ng panggigilalas at pamamangha sa nangyari sa kanya. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Bakit nalaman ng mga tao na siya nga yung pilay na nagpapalimos sa pintuan ng templo? Dahil nung siya'y gumaling, hindi na siya nahiya, walang hiya siya, makapalang mukha, nagpupuri sa Diyos, lumulukso, naglalakad. Lahat mo sabi, praise the Lord. Diba? Dati pagpasok mo rito, pag-udugod ka. Maya-maya, nung bumalik ka na, palakpakan na, tatalon-talon ka na, magulat yung katabi mo. Pagdating nyo sa inyo, palakan-lakan ka na, patalon-talon ka na, pupuri ka na. Sino yan? Di ba pila yan? Di ba paralyze yan? Oo nga, bakit naglalakad na yan? Doon napupuri ang ating mga tao. Pag pinagaling ka ng Diyos, huwag kang magtahimik yan. Ha? Tahimik ka lang. Pinagaling ko sa kansil ko. Tahimik ka lang. Patuto ka. Ay, kurhi ako. Kung pwede ka, isigaw mo sa atip ng bahay mo. Di ba? Ating binabing Tatay Hinyo, bago sa pupunta sa kanyang sakahan, "Hallelujah! Praise the Lord!" Maya-maya, nakita ni Brother Roger, sira ulo lulo ko. Wala din. Hallelujah! Praise the Lord! Ulit. Nagkaroon na si Brother Roger ng cancer sa atay. Naalala niya ngayon yung lulo niya na sabi niya, sira ulo. Sabi niya, "Apo, ang Diyos ko ay totoong buhay." Dahil buntis na si Brother Roger, hindi buntis na may bata, hindi may cancer sa atay, sabi niya, "Subukan ko nga ang Diyos mong buhay. Lolo, hindi ka na sira ulo ngayon sa akin." Kung gumaling nga, di ba? Sira ulo ka ba sa harapan ng tao? Espesyal ka sa harapan ng tao. Kung maaari, palakpak mo ng malakas na palakpak at ikaw na Panginoon. Kung maaari, tawas mo kamay mo sa Panginoon. Kung maaari, sumigaw ka sa mga Panginoon. Kailan ka pa sisigaw? Pag wala ka ng boses? At pag makaawa ka, tumutulong na yung luha mo. Lord,
Patawad. Ibalik ko pusis ko, sisigaw na ako. Ngayon, habang makasigaw ka pa at lalong magkaroon ka ng mahabang buhay. Ngayon na, habang magalaw pa yung pamong kamay mo, purihin mo ang mahal na Panginoon. Iitak mo ang pamo sa mahal na Panginoon. Lumulog ka sa mahal na Panginoon. Itaas mo kamay mo sa mahal na Panginoon. Dapat kapaluhan. Now is the day of salvation. Now is the accepted time. Pumunta po kayo dito sa harapan. Habang tayo aalit sa ating babae na Diyos,